sa ating palatuntunang Firing Line! Tumatalakay ng mga maiinit at nagbabagang mga isyu na may kinalaman sa kapakanan ng mamamayan. Firing Line! Naghahatid ng mga ulat mula sa mga tanggapan ng City Hall, Capitol, Philippine National Police Offices, military at iba't ibang mga government offices na nakalap ng ating mga masigasig na beat reporters. Firing Line! Maghahatid sa inyo ng mga police at hospital reports na nakalap ng ating mga masisipag na mga field reporters, mga live interviews mula sa ating mga newsmakers. Ito ang kabuuan ng ating palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong anchorman. Maksyong hapon Pilipinas, maulang hapon po Pangasinan, lapod maksilagagik sa impulag na uran at syudad Dagupan po magibigan na niman tan amin agagik iray kabaloyan tiran biyabiyahin akamotor yasi nga si Aksyon Conrad Alvarez po magibigan gimilig agagik pansamantala kasimpre nagmatong gilig maksilsuran untalab ninsan siya at kaputi katon manana pang kay giligan mo at sararayan bagta. Pagtaryon na lingkor, Aksyon Joel Balolong, Technical Control, Aksyon Conrad Alvarez alias Kuku Martin. Dati. Manulag si Aksyon Angel Kupelo ne. Diyan mo i-miss to ng Aksyon Angel. Manimis Manimis si Aksyon Angel, yung bagak laba lang Kuku Martin si Aksyon Conrad, manimis. Sa emis to co-pilot to may rapes pilingan. Si Mubrad alphabetical, may no ABCBFJ, kwanto? Z, kwanto co-pilot? Unlagpas mismo, so mismo na alphabet ng Aksyon Angel ng Kuku Martin kung Aksyon Conrad Alvarez. Anyway, talagang talaba, pamampapakasilang kami loob agagi kay tantayo latan ha. Lapod ay agagik so pandadalanan na tayo ay dasarayan bugta. Lapod agtimat ni wasan tawala tinid panaw na mamoran wala tayo kapagli nagagik kaya antayo latan. Ano santini kahit papaano mo nga pumunino pagtimpampagaan o mambilbilang danom dam so pantungtungan tayo o ilalon tayo pero thank be to God po mga kaibigan lapod at tagay agagik so ba makapalaya danom so nalapod palanday agad di malanid dam iaya agagik tawala od sari kailugan tayo ari tributaries na Agno River iya singa say Tagamusing say Makalong at Ciudad Jordanita. And then, Embarcadero at Mangaldan, bali na Aksyon Conrad Alvarez, diagagi kad Kayang River, no, Sampabian area, Bud River po mga kaibigan, and then, Sinukalan, Marusay, tanamayamay niran na ilog agagik yan, Yaka Putipot, at Kimukurong at Central Pangasinan, Domot ire kailugan agagik ditan, at Western Pangasinan, walad baetan na sari palanday. Agmat nagawan niya ulad abubampasan ni raraman ni may idanong diman. Dayat supulagan to niya. Lapod palandiid kawigi, palandiid kawanan, walad abuba katon sedanom, wamanod pagli agagik. Pero medyo beneficial need si katayo agagik kay danumay arama taragiran pason aking kwanyo. Lapod jad sararayan pangkanawnawa agagik at araraman iray ataragoy ira kabaluyan iran tatawagan tayo na daralusan araraya agagik nadadanuman at sarayan kaplusan ang kapumot ni imapaw ya ilog na wala mambilbilang agagik at salawisa utumot lang bangat umay ito lang bangat so mismo nalik na tayo no antoy mandudula pagagik jad sika tayo jad syudad Dagupan at ni may danom yan nalapod Sinukalan yata na nalapod na durberang paspasan at tulo na Pangasinan o tulo agagik na Central Pangasinan
And then Demiretso ladyad si katayo agagi kay, and then plus high tide, si katon na walay dala pagagik yan nalilig na tayo, jad syudad, jad dagupan po mga kaibigan. Kaya kasyay tibiyag po agagi ka, sararayan na kaplasan. Kapinagawan tayo, talaga nun talabala, anos-anos tini. Di ba? Anos-anos tini. Di ba, Sir Robert Karunungan Munda Cruz, Barangay Kakaritan, San Carlos City. Kumusta kilad tan Sir Robert Munda Cruz, San Carlos City po mga kaibigan. And then, are pinablitiran dumaringal dita, nagagik San Carlos City. Agkwanta nun, tikipapason na San Carlos City, pero lapod si San Carlos agagik at back to normal la kabaluyan. So mismo tatawagan tayong klase, labay ito ni babaga, hanggang po yung paggagagik kaya pampagan la, nasa sa Arik San Carlinians at kaliber-liber na sa San Carlos City po kabaluyan. Mirap mo lang tiagagik kaya kontakon mo si Mayor Ayoy Resulio, biribisimat. Naton, parang wala agagi kad kini. Jay, Dimad Central School, kwanta lang Dunya, etc., Makapagal High School. Dita nagagi kad San Carlos City. Kwanta lang tulaming aran eskwilanta, basta di tanod pinanloklata na Division Central Tanay School at San Carlos City National High School. Mala, San Carlos City National High School, mga kaibigan. Kaya, pero, hanggang pumot siguro yung pagya pampagan ni Agagik, pampagan nyo rin San Carlinians, sararayan na kaplasan, lapod si San Carlos City, Agagik at atagimot yapasan itan na Agagik at sararayan bagta. Sir Alfredo Mendoza Bali na Kalasyaw, Barangay Mangkop Bud, and then Mangkop agagik ya. Pero nga pala danum Mangkop natan, nawalay danum jag kaalugan agagik ya. Arami abububan pasal iran na inhimpil, amin lang karsada di tanod Bali na Kalasyaw, pasabol lang. Nga pala napagya pang problema nyo agagik ha. Maliban dya ay, Danalsyan yung baliw the Benicia Highway, lapod makatabuyod ilog agawalami diki ditan plus na agawalami diki agagik at amay balbalaga showroom na sakya agagik car company atabunalla mawang may atabunan to niya ay dating pampupunduan na danom tandadala ng to ng butaw agagik agagik ilog ditanad Marusay Pantal no Syudad Dagupan plus Araramit Creek agagik ditanya dadalanan na danom ya malala po ay umbutaw mo ditana jad Marusay po ajad Pantal River amin larata nagagik atabunala katon na ultimon say danom nata nagagik ditan mismo Nalsyan Bakayaw, mga kaibigan, Nalsyan Bakayaw at Kalasyaw, Nalsyan Kalasyaw, babaliw di ba babaliw agagik, ditan Nalsyan Elementary School, at sa may arapan agagik na Nalsyan Barangay Hall, mga kaibigan, umbaliw di agagik Nalsyan Bakayaw, at Syudad Dagupan, kaya aralom sudano mo dasatan niya pasan, pero, bagamat aralom pero possible agagi kadinan man iran luluganan. Pero siyempre araramo abububa na nimbubo nagago pugak-pugak kira. Kabaluyan yan, di ba? Kaya kasyay tibiyag ang bangat sa danom. Ta siyempre araman niya apundo abubang pasan insan intulaklan na danom. Ay, ang deket ko pa ilaw. Sa wala ang ubtumi danom, abulag. Ay, apaw. Mambibian Ulerte, magandang hapon po. At si kayo, kuha ng Sir Alfredo Mendoza, sir, gilig ya kaabungan labat, laso de lapa. Tanpo, gagit ya, di tanah da bali na Kalasyaw puta, nagagit ya da sararayan kaplasan. Maganggano, takabaton tipaya, tanin nalner. Jad bali na Santa Barbara, wali bibilan da agagit ya nalner ditan. Jad barangay Banawang, pero si babagada balat agagit, binugbog amo ko payluti. Binugbog amo ako pilot insan kabubugtas nga da implag agagi kamo ihilo parang umanis istorya pero kunin na confirm kabaluyan niya
Kabatan ti pagagi kaso report ng action na Angel Peralta Balot. Mga kaibigan, si Angel Locsin po ng Action Radio. Ha? Catherine Bernardo? Ay, Catherine Bernardo. Andila, Angel Locsin la. Ta, Angel lala, hindi Angel Locsin la. Ha? Antun natin eh. May, akin na yun, si Derek Ramsey ko pelot. Ah, di ba? Kuko Martin, ang balat. Kabatan ti pagagi kaya so nalner di tanod bali na mangaldan. Aksyon na Angel. Please come in. Ayan, isang maaksyong hapon aksyon Joel, patay na ng matagpuan ang isang 19 anyos na lalaki na palutang-lutang at nakadapa sa tubig ng Parungking River sa barangay San Miguel, Calasiao, Pangasinan ngayong araw, August 14. Kinilala ng Calasiao Municipal Police Station ang biktima na si J.R. Untalan Meneses alias Ramram, residente ng Sitio Balani Mulag, Barangay Ambunao, Calasiao, aksyon Joel. Aksyon Angel. Sorry, stand to be corrected. Abalang ko mangaldan. Jamanaya Kalasyaw. Pasensya Yes, ka la. Action Kasi Joel. walad nuno ko Angel Locsin mat eh. Katun, tan si Coco Martin. Katutan niya. Sinabibilak la. Jad mangaldan. Eh, kasi ay aksyon kun rade. Taga mangaldan eh. Taga mangaldan embarkadero. Go ahead, Action Angel. Yan, action Joel. Ayon sa pulisya, dakong alauna ng hapon kanina nang makita ng isang construction worker na si Raymart Palagana Sentinilan ang biktima habang papunta ito sa ilog upang mangisda sana, action Joel. Agad na ipinagbigay alam ni Sentinilan ang insidente sa mga otoridad at nang dumating ang mga pulis, hinangon nila ang biktima mula sa tubig, ngunit wala na itong malay at wala nang mga senyales or wala nang senyales ng buhay, action Joel, at agad namang sinuri ng ni Dr. Gemma, action Joel, ng Rural Health Unit ang biktima at idineklara ng patay. At batay sa post-mortem examination, walang nakitang malinaw na senyales ng pakikipaglaban o anumang nakikitang sugat sa katawan ng biktima. Pagkalunod ang natukoy na sanhi ng kanyang pagkamatay. At sa investigasyon, lumitaw na dakong alas 7 ng gabi kahapon, action Joel, August 13, nang ipaalam ng biktima sa kanyang 31 years old na kapatid na siya ay makikipag-inuman sa kanyang mga kaibigan, pero hindi na umano ito nakauwi matapos umalis ng kanilang bahay. So yung bangkay, action Joel, ay dinala na sa isang funeral home, action Joel, dyan sa may barangay San Miguel, Calasiao. So patuloy pa rin ang investigasyon din ng pulisya upang linawin din ang buong pangyayari bago natagpuan ang biktima sa ilog, action Joel. So yan muna. Pero Action Angel, sa initial investigation, ano daw ang may narinig ako na parang lasing siya or Doon nga, action Joel, sa investigasyon, lumitaw na dagong alas 7 kahapon, kagabi, action Joel, August 13, nang magpaalam itong biktima sa kanyang kapatid, action Joel, na makikipag-inuman siya sa kanyang mga kaibigan. Then after nun, hindi na siya bumalik, hindi na siya nakauwi matapos yung pagpapaalam niya na yun, action Joel. Yun na rin yung huling nila. So after nun, action Joel, hindi na siya bumalik sa kanilang bahay. Natagpuan na lamang siya. Sinong nakatagpo doon sa doon sa pinangyarihan ng insidente diyan sa may Sitio Parungking, over? Kanina, action Joel, alauna ng hapon na nakita ito, natagpuan ng isang construction worker, action Joel, na sana ay pupunta sa ilog upang mangisda, action Joel. So doon niya nakita itong biktima, action Joel, o itong bangkay napalutang-lutang at nakadapa sa tubig ng Parungking River sa may barangay San Miguel, Calasiao, action Joel. Kung pa naman yan yung area na yan yung bagong linis at hinukay yan ng provincial government, kaya wala na yung mga nipa, water lily sa area na yan, malinis na yan. Siyempre malalim yan, and then pagkatapos lasing pa, pag lasing ka kasi, Action Angel, kahit na isang balding tubig lang malulunod ka over. Yes, action Joel. Yun din ang talagang natukoy nila, action Joel, sa isinagawa nilang post-mortem examination, na wala namang nakitang malinaw na senyalis ng siya ay pakikipaglaban or di ka naman yung nakitang sugat din sa katawan nitong biktima. So pagkalunod ang natukoy na sanhi ng kanyang pagkamatay, action Joel. Okay, go ahead. So yan muna, action Joel, yung pinaka-latest na update mula sa bayan ng Calasiao. Action Angel Peralta nag-ulat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio. Live report.
Maraming salamat, Action Angel Peralta, dasatan niya balita. Sitwasyon ta nalnarita na agagik ya. Actually, pigaralay nalnari agagik sayan indalan niya indalan agagik na kung may pananawag saya indalan na move to archive kwanto niya hindi jalad bin po mga kaibigan tani sobralay na i-open ko pilot kaya bawasan tan verse of the day tayo agagi kada sayan ngaram ni manayan tis ko nalingwanan at malalapod 1 Corinthians chapter 16 verse 13 watch, stand fast in the faith, be brave, be strong. Ulitan ko Kuhanan ng Apostol Pablo agagi kaya 1 Corinthians chapter 16 verse 13, watch, stand fast in the faith, be brave, be strong. In kuhanan ng Apostol Pablo agagi tan malalapod 1 Corinthians chapter 16 verse 13 para sikinamintan kabaluyan na dasayan ng aram. Donatan, tulit-tulit yan agagi ka dasaray balitaan tayo dasayan ngaram po kabaluyan. Magano tanang noon tinire karumaniran na balita ani piga-pigarara agagi kiray piga-pigarara agagi kiray breaking news sira national mga kaibigan. Sisi kayo ng sisi sa baha nung nakuupo ba kayo may nagawa kayo balbalag tepetan mga kaibigan. Rapmond da Cruz, maabigyan nga rin pagkinan Rapmond da Cruz, tanuntan mo Auntie Juliet to niya, tan Uncle Alex to niya, tan kapinsan to nal John Alamilio, di tan Bulingit, San Carlos City. My goodness, ay apo. Kasyay tibiyag mga kaibigan. Tama din naman sisi kayo ng sisi sa baha. Nung nakuupo ba kayo, may nagawa kayo? Siyempre naman mga kaibigan, balag at tuputan. Sararayan na kaplasan. Kasyay tibiyag po agagi ka. Sararayan na bukta. Maganggano pa agagik ta. Bumiyami rin na ng kura dyan kini. Ministry of Defense, thousands of tons of military equipment, D9 bulldozer and combat vehicles has arrived from the U.S. to Israel in a special procurement transport operation by Ministry of Defense and the IDF as part of the ongoing effort to support the IDF preparedness for all scenarios. The Ministry of Defense has completed the reception and unloading of the Israel Kunood cargo ship. Iayagagi kat diawit na thousands of tons of military equipment and weaponry sa cargo at unloaded at port of Haifa. Kabiyang alatan Aromnira, essential D9 bulldozer, Hammer vehicle co-pilot, JLTV armored vehicle, Oscos truck, and additional equipment intended to strengthen sa operational competence and continuity na ground forces mga kaibigan. Laga naman. Siyempre naman, tayo mula tayo Israel agagi kay at araraya kabaluyan sa Israel by kiniraraya agagi ka. Magano pa, Sir B. Welcome to Malasiki. Senator Risa Ontiveros at Pimasharod Malasiki. Thank you, Senator Risa, for taking the time to visit us and for sharing a wonderful lunch with our family and municipal councilor and their friends. We are truly grateful for your presence, your warm and the meaningful conversation we shared. From our family, maraming panggano pa nantoy nila agagik na Senator Risa, nanigunuyan ang tuon tilatan, mga kaibigan na kinan the Kinan Mayor Alpi Soriano. And then Antonio Rara mo yan.
Mga ganat, nang nantiniri karumanira na balita po agagi kadasayan na unto alam mo tayo. Pusayang da ang aking uy, to eh. Ay, may magangano talaan tiniri balita tayo kasi padagdag na rin balita dyan. Amay kasi ragagi karay kini di ba bangil di tanagagit yaran na ipapalapagdan niya kabaluyan pero siyempre kanya-kanyatan Iranian ship defies US Navy then this happened kwanto niya Iranian ship agagit yan ay talaga naman my goodness ay apo Ginoo abangan na lang IDF Titan seeds on Hezbollah terrorist trap in underground Lebanon complex mga kaibigan binuyak dalaman mga pigaran kilometro andukaya kilometro agagi ka imanya tatawagan tayo agagi kaya may pananawag sa underground tunnel po agagi kaya pero magangano anay si Kwantuya mga kababayan at kaibigan sa kaliber-liber ng Malasiki may supply na ng danom sa poblasyon Malasiki san agla na pultot hayahay na buhay ko sa ngayon. Kwanto niya na manong i-reverto, tanin yung bubunagira na agaw po agagit ya. Ay, angga po'y danom kabaluyan. Angga po'y panluto da agagit. Angga po'y panluto da. Angga po agagit so pangalanda na man mineral water lara. Hindi ba? Pero maganggano Baho di Masinloc is the last unfinished vertex na China. Iron Triangle. Sa parcel at seized in 1974, 7 reefs in the Spratly had been dredged into military kabaluyan. Sinakop lagagit ya nasa China. Kinakargan dalara agagit na kinyi sa atilay dara ko pilot si babagada ng saman. Si babagada agagit yan. Idanda kuno agagit na amay kilaba pan kawayan laba lipaw palagida tan pansiftian nasaray managsigay alwala ba iran sari Chinese inata nagagikot military kila military puslara agagit kinilanda tayo lalong bimbis ka gagagik suklim da kapigang konyo noon kapanauna ng mangkanor kabaluyan kakahiyan mga kaibigan itan away naku po natan si kontrobersyal si idol mo ko pilot dahil ang babangil ibabaga to agagit niya si kato at komunista ko no. And then rebuilde. Natan wali manahamunod si kato from Mitch Valdez sa kay artista mo. August 5, 2026 impaway ito niyan. Si kato na si kwanto niyan basahin mo ito Boy Sili para sa'yo. Magano yan me to my accountant. Umikot ka na ba sa bundok? Nagtiping ka na ba hanggang madaling araw? Gumamit ka na ba ng portalit sa set? Hindi. I risk my case, Your Honor. My accountant is ignorant. Ay, naku po. Puli ng tilarad ta nagagik. Tuloy nagawan tintanay. Ay, talaga naman. Nako. Jad Santa Barbara mo balot agagik yan. Ano agawa ya? Operation MDRR mo, tampulan na non-responde so MDRR mo Santa Barbara Operation Team, panangidaulo na Mr. Raimondo Santos at Barangay Sapang. Asinggarod tay piyan tampulan niya pangikaltan, panrescue, sa kaya luluganan niya abalahaw, agagi kya, ako rin niya, skupailon. Ang tamaingat mo tamo, ipasutoy undalan, ako rin niya, nan ako rin niya siya, ang agawa to niya, naplaglalawari di manad sa may creek mi, ba may ilog. Sabagay, may ilog matagagi kat kinmot amay alawamot niya mabilay ilog agagi kya. Talaga naman, my goodness saya po. Kaya ingat-ingat po tayo. Sarayan Kaplasan. Britain to Putin, threaten all you want. The shadow plate is stasis. Kwantum mat yan. Ane, tanang nanti pa. So, balitad bigta ulalingan LP paway na par. Balbalag so chance aton magmaliwa bagyod lob na 24 oras nani guno yan kabaton titan da panamaglay agagit na panamaglay kabaluyan na pag-asa nani guno yan tan
Pinoy, yan napaulat ya patoy, lulugyan milalaban ng Ukraine war. Bibiripika. Kasi, araraya agagi ka, jad testimonya kabaluyan, nasararaya agagi so, nasa Ukraine. Tan sabi narol dan pre, nagmalo prisoner of war, inopresyan niya agagi manre-recruit so Russia, nasaray ex-military. Yaya ko no magmaliwiran gwardiya, mansyuldure 150,000 a month. Kinukut-kut dabot. Kasabid ang mambalot, alwa manayan gwardiya o security guard. Migirara, nga puli nagawanda. Natan wala lari narol da, prisoner of war ira Ukraine. Mga tagdara pinapa, agdara palaldes. Natan balot. Kaplasan mo tiya biberipikaw na Armed Forces of the Philippines sa gagit yan. So report yan nilirad sa kaya Pilipino na patoy. Luluga milalaban kabiyangan super sa na Russia at patuloy at girad Ukraine. Onong AFP spokesperson. Antayo agagi ka, araramay Russianuran sundalo, lumural laran. Aragagi kiray veterano laran Russian soldier sira, una alis Iran. Pero natan, inggang ganon President Vladimir Putin, yamin irarata na sundalo agagik, active or inactive agagik, bawal sumpaway Russia, kato nagira makaalis. Agagik at sarayan kaplusan. Natan, unong dakinan na IFP spokesperson, Colonel Francel Margarit Padilla, aliwan ikunon opisyal ta nakumpirma na militar so pakakabata na dabilan Filipino fighter yan nagmaliw o nagmaliw eksaktong sirkumstansya at bunog na insidente ingat-gat tubalot ya masyado nin masagbay piyan na mangiter so ipi na kasiguraduan niya palapag lulog yung gugulong ni agagi kung tutulog ni proseso de investigasyon tan validation impaway kasi kakabalayan na sandatang lakas na Pilipinas at palapag katumbukan na report yawalay sa kay Independent Ukrainian pawayan na sa kay Independent Ukrainian News Agency yaunong intelligence agency na Kiev sa kaya 37 anyos sa Pilipino yan ang lapod Metro Manila Sinatayad Donetsk region lulugyan milalaban para parte na Russian military basid na alan impormasyon na Ukrainian Defense Intelligence nala akala sa na Russian visa sa fighter na Enero 2026 tan bimiyahi po unlad Russian nan Abril tan pirmirmad sa kaya kontrata Russian Armed Forces nan Mayo 3 kasumpala nagagi kaya sa kisimban military training tampulan yan in Sabak at frontline sa bilan Pilipino yan iner at apatiya na sampot ya parte na Mayo at sa kayong panatake singarad Katerinivka at Region na Donetsk imunalagagi yan ang pasagbay sa Department of Foreign Affairs at sari Pilipino laban na di pipilad foreign armed conflict o dino pagmamaloy dagagik bilang sa kaya mercenary o bayarang sundalo o daruma bansa si katutay mahirap kabaluyan no sari Russiano agagik at nagdalalabay sumigira abay manre-recruit agagik yan so mismo na talaga naman my goodness saya po kasyay tibiyag po mga kaibigan na sararayan bagta maganda umpil kami at karumanya balita alas 5:13 na po ng hapon talaranan nyo mo subayan muna bago ang sarili nanigunuyan itanan mga 5:30 tatawagan si Sir Leon maganda agagi umpil kami hanabuhay muna tayo. Firing line! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ito na po yung hiniram kong pera, tulad ng petsang napagkasunduan. Ay, sana lahat ng umuutang gaya mo. Tumutupad sa usapan at mayroon isang salita. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino may isang salita. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is Easy Hugasin sa champion dishwasher. Easy Huga.
Ops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. DWCM Action Radio Pangasinan, oras ngayon, alas 5:15 ng hapon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. MX3, dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. MX3 Capsule. Dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya! Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2! White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS! Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS! Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Untan, Losay Dishwashing Paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Ha!
I am Dulce, your power singing diva. My God-given voice has brought me to where I am right now. Kung bilib kayo sa boses ko, sa MX3 capsule, dito ako bilib. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at di kitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Si Nelson, hirap sa pag-ihi at may pananakit sa bandang kidney, natulungan ng Sen Cogon Capsule. Nakala ko parang madali na yung kidney ko. Palagi kong nagkinig na advertise Kugon Capsule, sinubukan ko po. Tinig ko na yung capsule nga Kugon. Sa awa ng Diyos pagkabukasan, maganda na ang daloy ng aking pag-ihi. Kayo po mayroon kayong naramdaman sa iyong kidney. Subukan lang ninyo na magamit ng Sen Kugon Capsule. Nelson Gapido, Tagamasok, Bayumbrong, Nuaris, Kaya. 58 na. Sen Cogon Capsule, gawa ng Sen Marketing. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Live! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasaya na programa. Patuloy tinin mandirang alagagi kada programa on Firing Line. Mi salamat at pagagi kada kinan Madam Joy Lim na SSS. I understand si Karay branch, parang branch manager amura di Madam Joy yan to. Madam Joy Lim magagik na Social Security System o SSS Dagupan. Diagagik da syudad. Maraming salamat po Madam Joy kasi nasing garantira gagik tamira manay mansalat kabaluyan na numero ko pilot. Ay naku po. Mansala kay misil number. Mangkansila ka na sil number. Nakaw. Ade, may kinat ko may impakat ko laman smart may number ya inalood si karata. Di smart si problema saman. Abay may good ni saya po ginawang gapi signal to. Mambabayar kay monthly ton na. Ta simpre aka plan lang te. Ay si problema ko pa ilutot yan. Agay ang kapoy kay unsakit so pag mo lang bangat mambabayar ka na bill mo balot ag mo na pipinabangan ulak ka ni manod si karay amay tumi pananawag saya ulak ka ni manod si karay i-report mo ay tagdak pinansin ko pero may good di siya. Din pakat ko lang. Ay, natanong yung pakat mo manaya. May kiburit chino si Katuma may ni-submit ya, seal number. Ya pangipawitan dan OTP.
o kulan ulakam manay da mismo na opisina data man request ka na changes na seal number. Magangano, takabaton tipay kipapason na panahon magano. Kabaton ti agagi, walay sakya, babantian dan low pressure po mga kaibigan. Si Juan na pag-asa, balbalag so tiyan sa tuya. Iya magmaliw ya bagyo. Balot, ami karuman at una araw ibalotod si katayo. So direction to niya, kaya salamat. Natan, kabaton ti pagagi kya. So, kipapason na panahon na dasayan oras, magloy ng paring John Manalo. Sir John, magandang hapon po. Please come in. Sandali. Baka gano'n lang bang alagagi ka sa rarayan na bagta? Magandang hapon po mula sa DOST Pag-asa. Ito po ang ating weather update ngayong Biyernes, August 14, 2026. Base po dito sa ating latest satellite image, patuloy pa rin yung impluwensya ng hanging habagat, lalo na sa western section ng Luzon. Ano po ba yung dahilan? Bakit patuloy pa rin yung habagat na nakakaapekto sa atin for the past weeks, a couple of weeks or several days na? At ang isa po sa dahilan ay yung active o malakas na southwesterly winds. Ito po yung typical na habagat season. At by the way, August din po yung time of the year na kung saan ay pinaka-dominant itong habagat. At bukod po doon, yung habagat po sa kasalukuyan ay may maraming dalang moisture. Kaya kung mapapansin po din po natin dito, bago ito tumama sa kalupaan ay nagkakaroon ng accumulation o pagkakaroon ng kumpul-kumpul na kaulapan. At may contribution din po dito yung tinatawag natin na orographic lifting. Yung orographic lifting, halimbawa po may isang bundok, ito po yung bundok, yung hangin na halimbawa po ito yung dala ng habagat, yung mga kaulapan po ay hindi naman tatagos sa bundok. But rather ay magkakaroon yan accumulation, magtitipon-tipon, and then eventually, dito sa side ng bundok ay maraming mga pag-ulan. At dito naman sa kabilang side ay less naman yung mga pag-ulan. Ang gusto po natin banggitin dito ay may mga lugar po na makakaranas ng mga increased o mas intense na mga pag-ulan as compared sa iba pang lugar nito, lalo na kapag may mountainous area. At base din po sa ating isohyatal maps o yung mga pag-ulan na naranasan natin ng mga nakaraang araw, ay may mga pag-ulan na rin po na patuloy na nakakaapekto dito sa western section ng Luzon, lalo na sa western section ng Central Luzon. Kaya po, ibig sabihin nito ay mataas na rin yung tsansa ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Kaya po, gusto rin po natin paalalahanan yung mga kababayan natin kahit paulit-ulit po tayo kapag nakipag-coordinate na po sa atin yung ating mga local DRRM offices at pinapalikas na po tayo, ay sumunod po tayo agad. May nagpapalakas po ba ng habagat? Actually, yung solid na habagat lang po talaga yung nakakaapekto sa atin. Although may minomonitor tayo na low pressure area, ay malayo po ito at low pressure area lamang po ito at hindi po ganun kalakas yung kanyang sirkulasyon para makahila o makapagpalakas ng habagat na nakakaapekto sa ating bansa. By the way, from medium chance ay naging low chance na po ngayon itong LPA na minomonitor natin. Ibig sabihin ay bumaba pa yung chance nitong low pressure area na ito na maging isang ganap na bagyo. Gusto rin po natin i-share yung ating latest na heavy rainfall warning na ni-release fresh from Oben. Dito po kaninang 5 PM lamang. At kung mapapansin po natin sa mga kababayan natin ay naka-receive po tayo ng text from NDRRMC o notification na nag-orange kaninang tanghali dito sa Metro Manila. Pero ngayon po ay binaba na po ito sa yellow. Pero may mga lugar pa rin po na nananatiling orange sa ilang bahagi ng Bataan at Zambales. At sa natitirang bahagi po ng Bataan at Zambales ay nananatili po na nakataas sa yellow heavy rainfall warning. Bukod po dito sa Metro Manila, Zambales at Bataan, meron din po sa ilang bahagi ng Pampanga, Bulacan, Cavite at Batangas. Ang ibig po sabihin nito, sa susunod na 2 hanggang 3 oras ay makakaranas pa rin po tayo ng mga pag-ulan na posibleng magdulot ng mga panandaliang mga pagbaha or even ng landslide. Posible din po na hindi panandali ang pagbaha, lalo na sa mga lugar na nakataas na orange dahil mas malalakas po na mga pag-ulan yung ating naka-forecast dito sa mga areas na naka-orange. Bukod po dun sa ating pinakita na heavy rainfall warning na sumasaklaw sa susunod na 2 hanggang 3 oras, itong weather advisory naman po natin, yung nagsasabi
kung gaano kadaming pagulan ba yung ating mararanasan sa susunod na 24 oras. Dito po sa Zambales at Bataan, posible yung 50 to 100 millimeters. At sa ganitong amount po ng pagulan, ay posible yung mga localized floodings. At kapag nag-orange naman, kalat-kalat na mga pagbaha. Pero sa mga kababayan po natin na gusto pa rin pong malinawan, ano po ba ibig sabihin ng 1 millimeter na pagulan? Isipin po natin yung 1 litro ng tubig at mag-imagine po tayo nung meter stick, yung dilaw po na mahaba. Gumawa tayo ng cube na 1 cubic meter at kapag binuhos po natin doon yung 1 liter, ang magiging level po nun ay 1 millimeter. At yun po yung katumbas. At kapag halimbawa ngayon, naka-yellow heavy rainfall warning tayo doon sa Metro Manila, ang katumbas po nun ay 7.5 hanggang 15 millimeters. So imagine natin 15 millimeters yung babagsak, 15 liters doon sa 1 cubic meter at sa 1 square meter lang yun. Yung pagulan po ay hundreds of square meters and even thousands. Kaya po mas maraming mga pagulan yung mararanasan natin, lalo na po kapag orange. At magpapatuloy po yung ganitong panahon hanggang bukas at sa Saturday ng 5 p.m. hanggang sa Sunday naman ng 5 p.m. mas lalakas pa po. In short, sa Sunday, mas lalakas pa po yung impluensya ng habagat at hindi lang po Zambales at Bataan yung maapektuhan ng nakataas natin na yellow, kundi kasama na rin yung Occidental Mindoro. Ganon din dito sa Pangasinan, La Union at Benguet. Kaya yung mga kababayan po natin, gusto po natin na i-inform agad na by Sunday ay muli pong makakaapekto o mas lalakas pa itong hanging habagat. Kaya mag-ingat po tayo, lalong-lalo na kung tayo ay bibiyahe o di kaya naman ay nakatira tayo sa mga bulubunduking lugar dahil yung mga areas na yon na inuulan na noong mga nakarang araw, ay mas mataas na po yung tsansa na makaranas tayo ng mga pagguho ng lupa. Kaya mag-ingat po tayo at maging updated sa mga ilalabas pa na warnings ng Pag-asa. Sa magiging lagay ng ating panahon bukas, magpapatuloy pa rin po yung ganitong klaseng panahon na magiging maulap pa rin. Mataas pa rin yung tsansa ng mga pagulan over the western section ng Luzon. Bahagyang mababawasan lang yung lugar na nakakaranas ng sobrang lalakas na mga pagulan. Pero, in general, yung western section po ng ating bansa ay makakaranas pa rin ng matataas na tsansa ng pagulan. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay 26 to 30. Dito naman sa Baguio ay 18 to 21. At sa Tugigaraw ay 25 to 35. By the way, yung eastern section po ng ating bansa ay makakaranas pa rin ng maulap na kalangitan pero mas mababa po yung tsansa ng mga pagulan. Dahil mauuna pong tamaan ng habagat yung western section ng ating bansa bago po pumasok dito sa silangang bahagi ng ating bansa. Dito naman sa Palawan at ganoon din sa Visayas and Mindanao, mas mababa po yung tsansa ng mga pagulan. Pero gusto rin po natin na banggitin na by Sunday onwards, eventually hanggang Monday, ay mas tataas na po yung tsansa na magiging maulap na rin po dito sa western section ng Visayas. Wala po tayong nakataas na gale warning pero mag-ingat po sa mga kababayan natin na mangingisda o maglalayag lalo na sa seaboards ng Luzon dahil posible pa rin na umabot ng hanggang 2.8 meters yung taas ng alon na pwede nating ma-encounter kapag tayo ay pumalaot. Para sa magiging lagay ng ating panahon, sa susunod na 3 araw dito po sa Metro Manila, ganun din dito sa Baguio, magpapatuloy po na magiging maulap ang ating kalangitan at mataas yung tsansa ng mga pagulan. Pero dito sa Legazpi, sa kasalukuyan po, mababa yung tsansa ng mga pagulan. Relatively, mas mababa lang as compared sa mga nasa kanlurang bahagi. Pero by Monday and Tuesday, ay mas tataas na rin yung tsansa ng mga pagulan at magiging cloudy na rin po dito sa Legazpi, particularly sa ilang bahagi ng Bicol region. Dito naman sa Visayas, hanggang Sunday po ay magiging bahagyang maaliwalas pa rin yung ating panahon. Less chance ng rain, pero particularly dito sa Iloilo ay tataas na po yung tsansa ng mga pagulan by Monday and sa buong Visayas po ay magiging maulap na rin by Tuesday. Bakit po? Dahil mag-shift po yung habagat from mainly ngayon sa Luzon, bahagya po mag-shift yung impluensya ng habagat at magfo-focus po partly dito sa Visayas. Dito naman po sa Mindanao, sa Sunday ay mananatiling mababa yung tsansa ng mga pagulan. Actually, sa ilang bahagi ng Mindanao ay mainit po at maaliwalas na panahon yung kanilang nararanasan. Pero, particularly dito sa Zamboanga, dahil nasa kanlurang bahagi po ito ng Mindanao, ay posible po na maging maulap na rin. Ibig sabihin ay mas tataas na rin yung tsansa ng mga pagulan dito sa Zamboanga Peninsula. And
Patungkol naman po, bahagyang update lang po sa mga dams natin. Yung mga pagulan po na nararanasan natin noong mga nakaraang araw, meron pong recovery na observe dito sa Angat Dam at umabot na po ng hanggang 180 meters yung level ng ating dam. Ibig sabihin ay malapit na po nitong maabot yung ating rule curve. At may positive pa rin naman po na naidulot yung mga pag-ulan. Although marami pong mga binaha at kinalulungkot po natin yon. Kaya naman po, sumubaybay po tayo sa mga updates na nilalabas ng Pag-asa. At para after all, ang gusto naman po natin ay mabawasan yung epekto nito sa ating mga kalusugan, sa ating buhay, at ganoon din sa ating mga properties at maiwasan yung further damage. Ang ating araw po ay lulubog mamayang 6:20 at muling sisikat bukas ng 5:42 ng umaga. Ako po si John. Maraming salamat, Sir John Manalo. Pag-asa ata nagagi kaya. Judge Simba po mga kaibigan, naka-yellow po tayo. Uran 50 to 100 millimeters kabaluyan yung uran, pero nabuwas ko pilot makapampasak kalay kaus mo nabuwas. Sarayan na kaplusan, ay goodness saya po Ginoo. Nako po mga kaibigan, ay tatawag imano po agagi kada syupamanya kakaaro kabalos-balos sa linawa po mga kaibigan sa datin mayor, datin BC gobernador agagi kada bali na Malasiki. Abayag mo lagagi kini walililik nanda siya datin mayor, datin vice governor Oscar Lambino po agagi at si Miputlad Sayan bilay po mga kaibigan. Kaya sa ibang kayda at ang po ni Inyan Dadje siguro wa managagi kada residensya da da bali na Malasiki. Kwantami barangay da pero asinggar labalad poblasyon po mga kaibigan so mismo na barangay da niya. Maganggano agagik ta bayan muna bago ang sarili po mga kaibigan. Special edition niya programa niya Firing Line. Naringalan yun nani gunuya nagagi ka nagkalo da MP2 na sari man nagpalapag dakinan na Mayor Pete Merera. Nani gunuyan ta nagagi kaya naringalan nyo kabaluyan at panamaglay na sayang programa, bayan muna bago ang sarili, kasumpalan na pigaran komersyal. Oras na po natin, alas 5:36 ng hapon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion! Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion! Tapat po sa inyo. MX3, dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo Pa. At ngayon may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Para MX Extraordinary with
Kasi your power singing diva sa MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib iray eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas yung #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sa kintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Zed Health Testimonies. Ang pagtaas ng sugar level, delikado. Maaaring magkaroon tayo ng mga komplikasyon dahil sa diabetes. Si Ginang Leonora Santos, natulungan ng Zed Panyawan Coffee Mix. Ang sugar ko minsan 200 something sa umaga. Pero nito pong nagpapanyawan na ako, ang baba ko minsan 136, 134. So tuwan-tuwa ako, kaya po minemaintain ko po yung Panyawan Coffee. Ako po si Mrs. Leonora Santos. Dito po ako sa Pasig, Metro Manila. 69 years old. Sa pamamagitan ng Zed Panyawan Coffee Mix, natulungan na pababain ang mataas na sugar level ni Ginang Leonora Santos. Kaya wag magmatubili para sa pangangalaga ng katawan, Zed Panyawan. Zed Health Testimonies. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Live! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Ops! Tuloy-tuloy tini agagik ya. Gaya na singasambi kong kunyaman. Tani, kunakunta kagagik si kini. Si Sir Leon Castro. Mukhang busy. Si Sir Leon Castro po mga kaibigan. Kaya, Kasyay Tibiyang. Nathan, bayan muna bago ang sarili po mga kaibigan. Dengalan tayo agagik ya. Si Mayor Pete Merera, din pituyaw na sari man nagpalapag po mga kaibigan. Si Katunya, dengalan tayo agagik ya. Mayor Pete Merera na Binmaloy. Pagkatapos nga nito, iikot ako eh. Kasi pinipilit ko na yung sasakyan dyan para at least mag-ikot. Okay, magandang umaga po sa lahat po ng mga idol po natin at live po tayo ngayon sa ating pong Facebook account para po kapanayamin ngayong umaga po na ito ang butihing mayor po ng Binmalay,
at tumingin na rin po ng update tungkol po dito sa nararanasan pa nating tuloy-tuloy na pagulan at epekto nga ng habagat at ilang mga weather disturbance. Mayor, siguro pagbati nyo po muna sa lahat po ng mga Binmalenyan dito sa ating bayan at syempre sa buong mundo na rin, mga OFWs natin. Okay, magandang umaga sa lahat na nakikinig at nanonood ngayon. Umaga ito, alam po natin na sa ngayon ay marami tayong dapat na mismo ay alamin at sa mga ginagalawan natin dahil alam natin ay nandyan yung mismong ating dumarating na tubig sa ating mga kapaligiran, ano? So sana yung mga kababayan ko ay mag-iingat, ano? Hindi lang basta-basta kung saan tayo napupunta o ikot ng ikot, pero tignan natin kasi minsan nga yung leptospirosis na nandyan sa ating paligid, ay tayo mag-iingat-ingat dahil alam po natin na may dala-dala ang mga bawat daloy ng tubig sa ating kapaligiran, kung saan nanggagaling yan, at dapat mag-ingat na lang po tayo. Sana mas mabuti pa kung nasa bahay tayo at sa ligtas na mismong ating kapaligiran, at kung sana yung mga nasa paligid ng mga kailugan, at alam po natin na medyo tumataas ang tubig, ay siguro naman ay nakahanda po kami dito, nag-aantay at na umiikot ang aming mga monitoring team na tumitingin sa mga ating kababayan na nasasalanta ng ating bagyo ngayon, araw na ito. Yes, po. Amagan. Mayor, siguro kamustahin po namin kasi kanina po kausap natin ang PDRRMO ng Pangasinan. Sinasabi po nila na pababa pa lang yung tubig mula sa upland at tuloy-tuloy po ito. Ang Binmali po, meron pong river system din po dito. Yes. Na maaaring may pagsalo po ba dito sa sa history po ng ating river system, may nasasalo po from this mountainous area po? Well, daanan po talaga yun. Kasi actually, hapon na nga yan I give a memorandum advisory. Nagpalagay na ako sa ating JC na ikalat ito at meron na akong nandyan na pinaano kahapon. Sabi ko, advise all our constituents sa mga lahat ng barangay na tignan na nila at magmasid-masid at mag-observe sa tinataas ng ating tubig. Kasi nung mga kaumagahan ng linggo, nag-release ang Abuklaw. Sa hapon na naman nag-release. Then yan, ang Abuklaw na yan ay dumadaan sa ating San Roque Dam. Then from San Roque Dam to the Agno River Basin hanggang padaan na po rito sa Dagupan, Binmali, Lingayen, going to the sea. Yan ang nagiging proseso niyan. Kaya siguro naman ay malaking bagay din sa ngayon ay medyo hindi gaanong biglaan na tumataas ang tubig sa dahilan nakita natin na ang daloy ng tubig dito sa ating bayan Binmalay ay mabilis. Hindi kagaya noon mayroong mga ating tinatawag na peace cages, peace pen, na naharangan ang mga dumi na gagaling sa taas at naharangan din ang mga putik na dumadaan doon dahil doon sa net na sila ang mismong nagpapabagal ang takbo ng tubig. Pero sa ngayon ay as per observation dahil tinignan natin kanina ay ang bilis ang daloy ng tubig sa dahilan walang obstruction sa flow of water coming from the upland going to the down sa ating karagatan. As of 6:30 kanina sa interview namin sa PDRRMO's Mayor, parang meron pong 59 na barangay po sa buong Pangasinan ang lubog sa tubig baha. Isa po sa may pinakamaraming inyong kapitbahay po na Lingayen. Yes. Dito po sa Binmali po, sa monitoring po ninyo sa mga barangay po natin, lalo po yung mga medyo kung maklasify nating isla, ano po ba ang lagay nila ngayon? Well, given na yun kasi unang-una talagang low-lying areas yun, no? Kung titingnan natin ang kanilang mismong sinasabi natin sa engineering term na contour line, mas sa dahilan na nakikita natin na kakulangan ng
yung pag-excavate ng ating mga river, na nakikita na natin na silted na, no, ang ating kailugan, lalo na naman ngayon, nadagdagan, galing sa bundok. Alam po natin yan, pag tuwing mayroong mga pagbubukas ng mga dam, ay dala-dala ang mga dumi, yung mga putik, lahat ay gagaling po at tinatabunan ng ating mga river system. So given na yan, kaya yun nga ay kung bakit sana nga na ang ating DPWH yung sana yung kontrabaha na mismong napag-usapan namin kay mismo na Yusek ating kalima sa Public Works and Highways na noon nagano kami, sana na nga tapos ng aming sa mismong ating pagtatanggal ng fish pen ay sana madala na yung mga natin dito kagamitan para at least may ayos na ang ating kailugan sa kalaliman at mismo may ayos din namin kung sakaling maayos natin lahat ay pwede na rin natin ibalik yung at i-regulate ang mga tama na proseso sa ating mga fish pen at fish cages dito sa ating bayan ng Mali. At least kung sakaling bumalik yan, ay siyempre magkakaroon din na kami ng mga contract obligation para at least sila naman ay magbabayad sa ating bayan Binmali. Siguro hingi lang po namin ng update po, Mayor, siguro doon po sa mga coastal barangay po natin dito. Ano po ang direktiba po ninyo sa ating pong MDRRMO, ang ating kapulisan, BFP, kasama na po ang Coast Guard dito po? Actually, mayroon na akong direktiba dyan through a memorandum at the same time sa mga aking executive orders na pinaano ko ay mismo na dito lahat at kahapon ko pa yan ginawa na executive order base sa ating memorandum base sa ating nilabas ng ating kagalang-galang na Pangulo na mismo ay nandito po yung mismong ating pinagbasihan na ito ay meron akong emergency memorandum. Ito po ay itong ginawa natin kahapon para lang may ipalabas na ito, pinaano ko na sa aming JC para at least mabasa ng ating Then meron din Public Emergency Advisory number 01 na heightened flood preparedness and precautionary measures na I am all appealing to all the residents are advised to monitor officials' information, prepare your family emergency go bag na protect important documents, elevate valuable property, move vehicles and livestock early, para at least may natin. So meron po tayong 10-point agenda na yun nga, prioritize vulnerable persons, do not wait until flood waters become dangerous, never cross dangerous flood waters, observe electrical safety, keep communications lines available. To sana ayan and I have advised to all parents and guardians, to all fishers and coastals, to all motorists. Yun po ay ang dami tayong mga advisory dito na ito ay mismo nasa aming JC at nilagay po na namin yan live para at least mabasa nila ito. What are the instances na to prevent these floodings na coming, So yun po ay ginagawa na natin yan kahapon pa ito ginawa para at least just a piece of advice habang tayo nasa rota natin na ginagawa, tumatakbo tayo, gumagawa tayo ng mga ganito and then pinapadala natin kagad dito. May gale warning po ang PDRRMO. Ano pong tulong ang pwede pong maipaabot po ng ating pong local government sa mga identified po natin na registered mangingisda dito? Na-affected po yung kanilang... Well, mayroon tayong mga fundings dyan, pero sa ngayon, siyempre, ang ginagawa muna natin, minomonitor na talagang yung actual damages para at least may sasabi din. At the same time, we could also ask our national agency and we ask help from them kasi siyempre sa kakulangan din natin ng pondo, So yun po ay ating ginagawa na ngayon yan and so I'm planning to write a letter with the DSWD purposes na para at least to give us also the monitoring kung ano yung mga sitwasyon
in case na ito ay mayroon silang bibigay, at least mayroon kami bibigay din na mga mismong names of our affected families. Wala pong dito, no? Isolate, parang wala pong non-passable naman po lahat ng road na. Lahat possible naman yan, kasi unang-una nga, ayun nga, tulad nga sinasabi ko nga, alam mo naman na to give a solutions to a problem, especially the flow of water, kailangan, walang obstruction yan eh. Kailangan magiging maayos ang daloy. Once na hindi natin mabigyan, kasi akakala natin kasi, porque ba na meron yung mga fish cages, walang obstruction yan. Malaking bagay yun. Sana nga, ang sa akin, next time kung magkakaroon ng mga fish cages, fish pen, it's a floating fish pen and plus fish cages. Hindi po yung binabaon na, na mga kawayan, no? Ay, sabi ko, lahat na yung magiging floating para at least walang sanggabal sa ilalim. Hindi maging silted yun. Yeah, hindi magiging silted lahat. Linawin lang po natin, wala pa pong evacuees po dito sa Piman. Sa ngayon, wala pa. At alam po natin, kung continuous ang ulan, siguro naman darating din ng mga ilang oras. Siguro, alam naman na nakikita natin na sa ngayon pa noon, medyo nakakasabay yung high tide saka tubig, So, kanina nga... Ready po ang evacuation centers? Yes, so naka-ready pa yan. Naka-ready kaya nandito tayo ngayon. Kahit na wala tayong pasok, nandito tayo ngayon. At nakahanda sa lahat ng mga bagay na alam natin na... Ito, natin to, trabaho natin ito, no? Hindi natin pwedeng pabayaan ang mga kababayan natin, lalo-lalo na sa panahon ngayon. Alam na natin, maraming nagiging problema, sa gabal sa kanilang buhay. Kaya, tulong-tulungan na lang natin ito. Magtulungan na lang. Okay, may tanong po dito, Mayor. Sabi niya, may pasok ba daw bukas? Well, depende po yan sa sa Weather Bureau, no? Kasi sila naman ang kung alam natin na ang pag-asa nagde-declare, agad tayong gumagawa kagad ng executive order diyan para at least to prevent itong mga ating mga mismong mga estudyante, lalo-lalo na pag sa gobyerno at alam natin hindi pa naman talagang hindi maganda pa yung ayos ng ating kapaligiran, why not? Depende po sa nakakataas po sa atin yan, lalo na sa mga Weather Bureau. Okay, siguro po mensahe na lang po ninyo ngayong may habagat pa mga pag-uulan pa rin po tayo nararamdaman. Yun nga, tulad ng sinasabi ko po, ay hindi natin pa alam kung ano pa kasi sa ngayon minsan medyo liliwanag at ilang minuto lang o ilang oras biglang dumidilim. So, para sa akin, stay home na lang at at least safe tayo. At the same time, doon sa mga mismong ating nasa mga residente, sa mga flood prone, kung sana nga ay mismo alam po natin na kung tumataas, bakit tumawag na lang kasi tumawag sa amin at alam po natin na nandiyan po kami na nakahanda na nakahanda po ang ating evacuation center. So sana po let's just keep on praying na ito ay matatapos din itong mga itong problema na ito. Walang imposible sa kanya na alam po natin na siya ang bibigyan lahat ng biyaya. Hindi na tayo binibigyan ng anuman bagay na gustong mangyari sa atin. Pero ito lang ay pagsubok para sa atin. Sana po na tayo ay pagkakaisa sa lahat ng bagay, magtulungan at dapat kung anuman mga bagay na gusto natin itulong, wag na lang sa salita, gawan na lang natin. Wag na lang tayo sasabihin na ito ay mismo ay parang nag-aano ka pa sa mga tao. Hindi na yun. Kailangan mismong umaksyon ka na. Kung ano man yung mga titulo mo sa iyong buhay, ano ba yung posisyon mo sa buhay mo, tumulong ka kung gusto mong tumulong. Huwag na lang salita, gawin na lang sa gawa. Kasi marami tayong At sa ngayon nandyan na po ang aking may bahay na umiikot na dyan at nagpapakain po. At siya ay handa na ng tumutulong dyan. Sabi ko sa kanya nandito ako para at least pero siya umiikot. Kaya yun po ang aking masasabi. Huwag na lang puro tayo sa salita, sa gawa na lang para magiging maayos ang kalagayan ng ating mga kababayan dito sa bayan ng Binmalay.
Malay Mayor Pedro Pete Merera III. Maraming salamat po at magandang umaga. Okay. Mayor, pero yung sa ngayon wala Bayan muna bago ang sarili. Special segment kabalayan na the program on firing line. Agad sublay na lamot siya pang kanawnawa agagi ka da sarayan pang kanawnawa at narungalan nyo kabalayan si Mayor Pete Merera. Tanuntan tumata kabalayan na dakinan si panirarara may arumja agagi. Sir Leon Castro po kabalayan. Maanggano tanang nangan tinire arumiran na Japan nakalik na ni Kupelo si Japan nakalik na unprecedented game panoran dela piagaila sari luluganan ni singano amphibian singara ang tumipadanaw gid saya singara Kupelo submarine akali alwan ta submarine pa de akalurugera akalik na kabaloyan niya agailaluan niya pelag na orang or unprecedented rainfall at eastern Japan. Iayatan ng resulta od malawakan agagik ya dilap tan landslide tan inatian animiran katao taning kasugatan na limaran nira agag kabaluyan unungod sa otoridad kabiyangan od saray inatoy at sa kaya bii walad loob na luluganan to niya Kupelo. Lalob na luluganan to niya limrag agagik ya karsada lulugyadwara nira na nan-collapse at karsada tan kalaunan, siyempre, nung nang kulap si Radanom, nalneriran, likod da saya, tabi nagaan na masulok, kaya 100,000 residente, yaman evacuate, kasumpalanad ni Ikorit, kaya landslide, tanim pakabalang na supply na kuryente, lapod maksil, agagit, kaya pulag na oran, masulok, agagit, kaya 20,000, ya kaabungan, so namdiyan na supply na kuryente, lalagyawalan mo na 7,000, ya biyahero, so ni-report stranded, at halos, pigaran oras at Narita Airport, kabisera na Tokyo. Jad Chiba agagi kasinggarad da Tokyo, akapangikorit na masulok ya 100 mm si oran kada oras, gimapun ang aram na Wibes, ya taluran amimpigan na bisis yan average rainfall at sa Agosto, sang katagyan niya ni Kurited Bansan Japan. Nilired site na nanisula sa lokal otoridad at level 5 emergency warning, sang katagyan niya alertuya. Kabaluyan nan karuman bang balat inya bubayad level at sayan agaw ya kabusan kabiyangan jaya patuloy mat ya pasakbay at kadelikaduan ya panggere na dalin tan pandilap say malawakan ya pandilap katumbukan at serye na bagyon kimman at Japan tan karatigiran bansa at sayan simba lapod forecast yan ni dumaduman active typhoon season kabaluyan. Ilalo na gagik yung bayag so panura na Japan yang gadsayan labi na Biyernes sa gagik yan. Nalapod si kitira raratan singasama ilo preso na gagik kay yawad tan nalamot unaarap ya gagik ya ed bansa walad dayat baetan na Pilipinas tanuntan mo to Japan baluyan. Kaya ingat-ingat po tayo talagang kasyay tibiyag po mga kibigan ed sarayan bekta. Maganggano tanim mo yagli sirina agagit jad syudad jadagupan katon labay ti babaga mamatanir kami kabaluyan na dasayan na ngaram mabigyan ngaram pa dakina na unang kula si Manong Blan kagiwa the Houston, Texas mga kaibigan Manong Blan mabigyan palbangon po si kayo Manong Blan dasayan oras ilulugay turay firing line boys gagik ya Karaday Sir Ray Navarro Sir Sherwin Carrera, manusilan niya kinye. Rami naman palitrato, rami bibiira ko pa ilo tama nagkargay medalya nun niya, no analura. Si Clistara Ryan do Tanon-tan mat na Boss Jappy de la Carcel, tan Sir Ryan Romero Rosario, ditan balingautan Poblasyon Norte Santa Barbara. Manong Blan, mabigyan ngaram po da si kayo ditan Houston, Texas, ngaram. Pero palbangon daman at Houston, Texas at America. Nitibira at Kawayan Kiling at San Carlos City. Ma'am Jocelyn Reyes, maabigyan nga rin po si kayo. Ma'am Jocelyn Reyes, magandang hapon din po. Sir Mike Fernandez, good afternoon din po si kayo. Edison Balolong, magandang hapon po kay Kagawad G20 ng Barangay Maningding. Talaga, singano, walay labay mo ibabagay Edison. Singano,
Dyan pa na magli ng kagawad JTNT at makasabi relief food sika. Yan under state of calamity. So, Santa Barbara po mga kaibigan. Under Sisquanon Sir Alfredo Mendoza, pero amidalan niya si Chulasip, Bukig, Ponlad, Dinalawan, San Vicente Road, Aralumni, Agni Pasabol, at Tukaman niya lulo. Talaga ha? Aralumni na, Sitio Bukig, Dinalawan. Salamat po at impormasyon po Sir Alfredo Mendoza at sayan nga rin Ma'am Bibian Ularte and then tan po wagagi ka adasayan nga rin po kabalayan. Talaga ingat-ingat po tayo di dalan nabuwas medyo makulyapis oran palagay ko generally kinyagagi oras at umpaway suharing araw pero no simba kabalayan wala tayo yellow warning. Simba gagi kaya yellow warning so Pangasinan unong sa may palapag nasay pag-asa po mga kaibigan. Lapod sa tanagagik mamatanyer kami ng Action Conrad Alvarez mga kaibigan adasayan nga rin po jada pa Sir Abraham Carriazo Jukino da Barangay Sungkil. Jad Barangay Sungkil agagi, kabubata na pasin niya talaga agagi kaya, nga pinagawan tayo. Abuban pasan tan kabaluyan, likulad abuban pasan tan na Barangay Dulunggi, wadta nagagik so danom. Di bale, tane, imupaslay imupasla agagik so level na danom, da Sinukalan River, wadjala agagik kad syudad ya Dagupan, kaya Dagupinyos, ingat-ingat po tayo agagik kaya. Itilagmit si kayo sumasanton balikas malalapod masanton sulat po kabaluyan the 1 Corinthians chapter 16 verse 13 maging handa kayo at magpakatatag sa inyong pananampalataya maging matapang kayo at magpakatibay 1 Corinthians chapter 16 verse 13 para si kinamintan kabaluyan na dasayan nga mula ni dugtong nyo jad verse 14 bali-bali labay tibabaga. At ang lahat ng ginagawa ninyo, gawin ninyo ng may pagmamahal. Natan, araratan niya rin kabaluyan nyo ragagi, kabaluyan tiray. Nung tandag tibintana yun, nanunang yorang kaskasya niya, ba naman? Kahit pa paano, wali sobra-sobra yung tanagagik, pangaroan nyo ra, tapi ano, agmatira agagik, kaskasi mo, saya idadalan na unyaran na kapoy na panahon po mga kaibigan. With that po agagit yan, nga pala malami oras med sa programa Technical Control, Action Conrad Alvarez, Amigo yo Action Joel Balolong, mangititila kami lang si kayo kabaloyan na masantos, maabig, magayaga, labi po kabaloyan na say Biyernes, at si kayo namin agagit kadasayan tabi. Kitang kilabang at kayo nagban po agagit, ingat-ingat po tayo. Idalan na labi nabuwas bali-bali panahon tayo tani ko na pag-asa nga puy akabalay baya tinya pero no simba umpawilagagik sa uran balot siyempre pang-preparan tayo agagik ki aking konyo lapod wala tayo agagik kad tatawagan tayo panahon na mamoran sublay lang mga Lunes abangan tayo agagik so ditanggi lang mga agagik ka ligliwan to kayo na Action Conrad Alvarez at mararako piran sonata yung preparato niya kabaluyan tandaan nyo agagik sa Action Radio una sa aksyon, una sa balita sama-sama po tayo Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Firing Line dito pa rin sa inyong nangungunang himpilan ng radyo DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. O ano, Dubai na to. Palalampasin mo pa.
Malaking desisyon kasi, sir. Ipagdadasal ko muna para hindi ako magkamali. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, makadiyos, madasalin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Di maiwasang gumawa ng di inaasahang bagay. Laklak ng laklak ng beer ng magdamagan. May kahirapan at di maiwasan. Mabuti pa kaya matulog ka na lang at baka sumakit ang tiyan. Ang araw ko'y nabubusisi, ako ang nasisisi. Bakit ba sila ganyan? Ang pera ko ay di magkasya, hindi makapagsine at ayaw namang dagdagan. Ubus na rin ang beer, kaya kape na lang lahat. Sinusubukan kahit walang pulutan. Ang buhay ng tamad, walang hinaharap, ni konting sarap man lang. Radyo, TV at mga lumang comics, wala nang ibang mapaglibangan. At kung meron kang tatawagan, 30 sentimos ika'y makakantasan. Umiindak ang paa sa kumpas ng tutuwing bago. Hanggang kumpas ka na lang at di mo na alam ang tono. Sa paghinto ng ulan, ano ang gagawin? Huwag nang isipin at walang babaguhin. Mabuti pa kaya matulog ka na lang, matulog na ng mahimbing. Pumapatak na naman ang ulan. Pumapatak na naman ang ulan. Pumapatak na naman ang ulan. Heto ako ngayon, nag-iisa, naglalakbay sa gitna ng dilim. Lagi na lang ako nandarapa, ngunit heto, bumabangon pa rin. Heto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan.
Aksyon Radyo Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. DWCM Action Radio Pangasinan, oras ngayon, alas 6:17 ng gabi. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo! Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat. Champion, tapat po sa inyo. MX3, dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis sukada pahid.
Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. It is my duty to serve the people 24/7. Ako si Lady Lynn Tamayo Reluya, isang health advocate and proud MX3 believer for 8 years. MX3 capsule, dito ako bilib. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Lagi na lang umuulan, parang walang katapusan, tulad ng paghihirap ko ngayon. Parang walang humpay. Sa kabila ng lahat ng aking pagsisikap, nalimutin ka ay di pa rin magawa. Hindi naman ako tanga, alam ko na wala ka na, pero mahirap lang na tanggapin. Di na kita kapiling. Iniwan mo akong nag-iisa sa gitna ng dilim at basang-basa pa sa ulan. Pero wag mag-alala, di na kita gagambalain. Alam ko namang ngayon may kapiling ka ng iba.
Huwag mong pigilan ng pagbuhos ng ulan. May panahon para maging hari, may panahon para madapa. Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Umaraw, umuulan. Umaraw, umuulan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Umaraw. Aksyon Radyo Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Issue at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 1161. DWCM Action Radio Pangasinan, oras ngayon, alas 6:35 ng gabi. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Walang halong pambobola, kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. MX3. Dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon Radyo. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield.
Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas yung #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, Capsule coffee and tea. with MX3, It's for you and me. with MX3, dito ako believe. Ako si Jigo Manicad, broadcast journalist at news anchor. Sa MX3 Capsule, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Kapanyawan! Pagod sa trabaho? Masakit ang likod? Tuhod? O kasukasuan? Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang Sed Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa. Sed Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. Sed Liniment. Sa sakit ng katawan niya, nagsagot agad. Sed Liniment. We offer quality education,
certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Mahalaga sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanzo. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado alas 4 ng hapon at Linggo alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds Welfare Association of the Philippines. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Nais kong magpakalasing dahil wala ka na. Nakatingin sa salamin at nag-iisa. Nakatanim pa rin ang gumamelang binalik mo sa'kin nang tayo'y maghiwalay. Ito'y katulad ng damdamin ko, kahit ubusan mo ng beer, ayaw pang mamatay. Giliw, huwag mo sanang limutin ang mga araw na hindi sana naglago, mga anak at bahay natin pinaplano. Lahat ng ito'y nawala nung iniwan mo ko. Kaya ngayon ibuhos na ang beer sa aking lalamunan, upang malunod na ang puso kong nahihirapan. Bawat patak, anong sarap, ano ba talagang mas gusto ko? Ang beer na to o ang pag-ibig mo? Nais kong magpakasabog dahil olats ako. Kahit ano hihit-hitin, kahit tambucho, kukuha ko ng bira at ipapakulo sa kaldero't lalanghapin ang usok nito. Lahat ay aking gagawin upang hindi ko na isipin nag-iisa na ako. Ibuhos na ang beer sa aking lalamunan,
nanatiling uhaw, uhaw, uhaw. Bakit uhaw, sayong sayaw, bakit ikaw di bibitaw, sayong sayo, laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Palagay basang-basa ang dagit, aba'y damang-dama sa'king kalam ng punong-puno ng pananabik at ng kabalalim. Sa'king bawat paghinga nakatitig lamang sa iyo. Naglakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa altar ng simbahan. Hahagkanan, di ka bibitawan, wala na akong mahihiling pa. Ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at kumpara, araw-araw kong dala-dala paboritong panalangin ko'y makasama ka sa pagtanda. Ang hiling sa Diyos na may gawa, apelido ko'y maging iyo. Naglakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa'kin at hinawakan mo ako't aking di na pigilang maluhan ng mayakap na. Ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw.
Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na, milyonaryo pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na, milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ako si Jigo Manicad, broadcast journalist at news anchor. Ang balita dapat makatotohanan at patas. Ibang tunay. Sa MX3 Capsule, dito ko bilib. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. May bahay ni Tatay Piring nakatakdang operahan at putulin ang paa dahil sa diabetes. Natulungan ng SED Paniawan Plus. Nung bumalala, tinatulong namin sa ospital. Sabi ng doktor, diabetes. Puputulin daw. Hindi ako pumayag na puputulin. Kaya hinako ko. Panyawan. 2025, gumagaling na. Hanggang ngayon, wala na. Nagsugar ni nanay? Ito wala na. Normal na. Sinasabo sa kanila, maganda yung panyawan. Parang minti lang ito. Ping, Carminto. Dito sa Bayawas, Obistundo Pangasinan. 77 ko. SED Paniawan Plus. Gawa ng SED Marketing. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Danom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na Danom at Abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya. GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saidanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saidanom at Bilay. Traffic na naman at papasok na ko ng opisina. Chilang habang hawak ko ang aking manibela, habang kanina pa nakakaranas ng mga pina at nabibingi na rin sa kaliwat kanan na busina. Okay lang yan, kailangan ngumiti. Paalala lang ang buhay sadyang di ang madali. Makakaranas ka ng pagod, hirap minsan ay hapde. Kaya ingat lang sa biyahe at huwag kang magmamadali. Simplihan mo lang habang binabaybay mo ang medyo mahaba-haba na daan.
may serbisyong hindi pumapalya. Kahit saan ka man pumunta, serbisyong Centrum Fuel ay makakaasa ka. Di kalidad na gasolina ay nasa kanila. Kaya ano pang hahanapin mo, wala nang iba. Kailangan mo ng hangin, di ka dito dumiretso. At puro nakangiti ang sasalubong sa iyo. Bawal dito ang negatibo, lahat laging positibo. Yan ang tanging sekreto, kaya lahat panalo. Centrum Fuel at wala nang iba. Ako, ikaw at lahat tayo, yan nating kasangga. Nangunguna pag sinabing quality gasolina. Centrum Fuel ang sigaw ng bawat isa. San ka ba papunta, Baguio o Tagaytay? Walang problema kahit nasaan ka pa tumambay. Isa mo ang buong pamilya sa paglalakbay. Centrum Fuel pagdating sa gasolina ang karamay. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deform bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, staff folding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba.
wholesale or retail price, all in one sa Citilock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citilock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? And it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? But if it's raining in Manila, hindi kita maririnig. So I'll be waiting in Manila kahit di ka nababalik. Maulan ba sa inyo pag bumubuhos dito? Paumanhin at mukhang hindi ko masasabayan ang iyong yapak sa pagngiti at pag-iyak, sa paglipad at pagbagsak ng araw-araw. Sa pagpikit na lang kita matititigan sa mata, sa panaginip na magpapaligaw. Kamusta ka na kahit huwag nang sagutin? Di ba na wala ang kitang nang bituin? Sana ganun ka nga pa rin. 'Cause it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Mahirap bang mag-isang nanginginig? And it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Pag wala ang mga tao, madilim ba ang mundo? May kulang ba sa inyo na naiwan dito? Aanhin ang ulan sa paradiso. Sakali madulas ay dati malapit ka, ngayon walang kahati ng init pag maulan. Sana naman tumigil ang ulan. Kamusta ka na kahit huwag nang sagutin? Di ba na wala ang kitab ng bituin? Sana ganun ka nga pa rin. 'Cause it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Mahirap bang mag-isang nanginginig? And it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Pag wala ang mga tao, madilim ba ang mundo?
Tonight, ikaw ang reyna ng sayaw. Pagpasok mo pa lang, gumalaw ang gabi. Sa ilalim ng ilaw, ikaw ang sinisigawi. Hakbang mo'y diretsyo, walang alinlangan. Sa bawat galaw mo, bagsak ang dahilan. Kumpas ng musika, hawak mo ang sandali. Isang tingin mo lang, ako'y bumibigay din. Wala nang salitang kailangan pa. Sayaw mo pa lang, sagot na sa lahat. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo, ako'y nabibi. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Hawak mo ang beat, sa ilaw at dilim. Ikaw ang ritmo ng damdamin. Hawak mo ang beat, dito sa pista. Ikaw ang dahilan, bakit sumisigla? Pawisan oo pero tuloy pa rin. Lalo kang kumikinang sa gitna ng dilim. Sa bawat ikot mo, palakas ang bas. Parang sinasabi mo, sumabay ka na rin. Lumapit ka pa, wag nang umatras. Sa sayaw ng gabi, ikaw ang lakas. Sa paghawak mo ang tutok sa kamay, lahat sumusunod sa galaw mong tunay. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo, ako'y nabibi. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo, ako'y nabibi. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Clap, clap, taas kamay. Ikot-ikot, sabay-sabay. Clap, clap, galaw lang yan. DJ ulitin mo pa dyan. Clap, clap, taas kamay. Ikot-ikot, sabay-sabay. Clap, clap, galaw lang yan. DJ ulitin mo pa dyan. Kapag bumagsak ang huling patak, dito sa sahig, sabay tayong sasabog. Sa tunog ng disco, wala nang tanong. Ikaw ang reyna ng galaw ngayon. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo, ako'y nabibi. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Hawak mo ang beat, sumayaw ka pa. Sa disco ng gabi, ikaw ang tala. Hawak mo ang beat, dito sa pista. Ikaw ang tunog na hindi kukupas pa. Hawak mo ang beat, DJ. Huwag mo munang patayin. Hawak mo ang beat, DJ. Huwag mo munang patayin. Hawak mo ang beat. Aksyon Radyo Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Issue at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 1161. DWCM Action Radio Pangasinan, oras ngayon, alas 7:17 ng gabi. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. MX3. Dito ako bilib. Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo.
Radyo. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, may glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. I am Dulce, your power singing diva. Sa MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake, brought to you by MX3. Dok, bakit yung mga na-diagnose na diabetic, biglang bumabagsak yung katawan? Bakit po? Once na ma-diagnose ang isang tao na diabetic, pero sa totoo lang, ang daming nagde-deny niyan. Kahit na yung sugar nila nasa 150 or 200 milligrams na, no? At ilang taon na hindi nila ma-maintain ito pababa, yung katawan medyo bumabagsak talaga eh. Well, kasi isipin natin to. Matamis ang dugo niya. Malapot ang dugo niya. Siyempre, pag malapot, malagkit ito. Hindi makadaloy ng maganda. So, isipin natin sa mata, kulang ng sustansya, lumalabo ito, nagkakaroon ng katarata. Ganun na rin sa kanyang mga muscles, no? Liliit ang mga ito dahil walang kumpletong daloy ng dugo. So, ipinapayo ko no, sa mga ganitong diabetiko, huwag nilang kalimutan ang pag-eehersisyo. 3 beses sa isang linggo ng kahit 30 minuto, malaking bagay yon para hindi mahulog ang kanilang pangangatawan. And of course, inom sila together with their medication nung magandang suplemento, yung MX3. Napakaganda dahil tumutulong ito to stabilize blood sugar. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. Pagrampa ko araw-araw, partner kong MX3. MX3 capsule. Dito ako bilib. Goodbye to me, Masha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masha. Hello,
Cotton and Poly Cotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake? Brought to you by MX3. Dok, bakit yung mga na-diagnose na diabetic, biglang bumabagsak yung katawan? Bakit po? Once na ma-diagnose ang isang tao na diabetic, pero sa totoo lang, ang daming nagde-deny niyan. Kahit na yung sugar nila nasa 150 or 200 milligrams na, no? At ilang taon na hindi nila ma-maintain ito pababa, yung katawan medyo bumabagsak talaga eh. Well, kasi isipin natin to. Matamis ang dugo niya. Malapot ang dugo niya. Siyempre, pag malapot, malagkit ito. Hindi makadaloy ng maganda. So, isipin natin sa mata, kulang ng sustansya, lumalabo ito, nagkakaroon ng katarata. Ganun na rin sa kanyang mga muscles, no? Liliit ang mga ito dahil walang kumpletong daloy ng dugo. So, ipinapayo ko no, sa mga ganitong diabetiko, huwag nilang kalimutan ang pag-eehersisyo. 3 beses sa isang linggo ng kahit 30 minuto, malaking bagay yon para hindi mahulog ang kanilang pangangatawan. And of course, inom sila together with their medication nung magandang suplemento, yung MX3. Napakaganda dahil tumutulong ito to stabilize blood sugar. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We make these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. We keep this love in its photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me
remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone, wait for me to come home. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss who we want, we can screw what we want. Red cousins, sweaty bodies everywhere. Hands in the air like we don't care. Cause we came to have so much fun now, that somebody here might get some now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? Cause we gonna go all night till we see the sunlight. Alright, la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing with Molly, doing whatever we want. This is our house, this is our roots, and we can't stop, and we won't stop. If you see us, we go on the night. If you see us, we go about that light. We can't stop, and we won't stop. We run things don't run me. Don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss who we want, we can screw what we want. To my homegirls here with the big butt, shaking it like we on a strip club. Remember, only God could judge ya. Forget the haters, cause somebody loves ya. And everyone in line in the bathroom, trying to get a line in the bathroom. We all so turned up here, getting turned up, yeah, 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 yeah. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing with Molly, doing whatever we want. This is our house, this is our rules, and we can't stop, we won't stop. Can't you see us, we go on the night? Can't you see us, we about that light? We can't stop, and we won't stop. We run things don't run me. Don't take nothing from nobody. Yeah, yeah, It's yeah. our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss who we want, we can screw what we want. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love who we want to. It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want to. And we can't stop, and we won't stop. We run things, they don't run me. We don't take nothing from nobody. Yeah, Well, you done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me.
Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. A la peaceful melody. It's your God-forsaken right to be loved, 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 loved. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. I've been spinning way too long, checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. My breath fogged up the glass, and so I drew a new face and laughed. I guess what I'm saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanity and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to open up your mind and see blockade. Open up your plan today. It's short. Look into your heart and you'll find love. I'm yours. No, I to the music of the moment. Come and hesitate no more, no more. It's your God-forsaken right to be loved. I'm sure there's no need to open up your mind and see like me. Open up your plans and then you'll free. Well, look into your heart and you'll find love. I'm yours. Listen to the music of the moment. Come and dance with me. Our happy family short. It's our God-forsaken right to be loved. I'm yours. Listen to the music of the moment. Come and dance with me. Our peaceful melody. It's your God-forsaken right to be loved. Sky is yours. Aksyon Radyo Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. 1161. DWCM Action Radio Pangasinan, oras ngayon, alas 7:38 ng gabi. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. MX3. Dito ako bilib. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary.
gama na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3 Capsule Coffee and Tea. With MX3 it's for you and me. With MX3 dito ako bilib. I am Venus Ra, a beauty queen, youth advocate, and a servant of God. Sa MX3, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib Iray Experto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Action! Radyo! This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas, #1 yung floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Beats fast, colors and promises. How to be
for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 When I look into your eyes, it's like watching the night sky or a beautiful sunrise. Oh, there's so much they hold, and just like them old stars, I see that you've come so far to be right where you are. How old is your soul? Well, I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up, and when you're needing your space to do some navigating, I'll be here patiently waiting to see what you find. 'Cause even the stars, they burn, some even fall to the earth. We got a lot to learn. God knows we're worth it. No, I won't give up. I don't want to be someone who walks away so easily. I'm here to stay and make the difference that I can make. Our differences, they do a lot to teach us how to use the tools and gifts we got here. We got a lot at stake. And in the end, you're still my friend. At least we did intend for us to work. We didn't break, we didn't burn. We had to learn how to bend without the world caving in. I had to learn what I got and what I'm not, and who I am. I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up, I'm still looking up. Well, I won't give up. No, I'm not. God knows I'm tough. I am He knows. I am we got a lot to learn. God knows we're worth it. And we're worth it. I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up. Crowded hallways are the loneliest places for outcasts and rebels, or
hurt anyone who just dares to be different. And you've been trying for so long to find out where your place is, but in their narrow minds, there's no room for anyone who dares to do something different. Oh, but listen for a minute. Trust the one who's been where you are, wishing all it was sticks and stones. Those words cut deep, but they don't mean you're all alone. And you're not invisible. Hear me out. There's so much more to life than what you're feeling now. Someday you'll look back on all these days, and all this pain is gonna be invisible. All invisible. So your confidence is quiet. To them quiet looks like weakness, but you don't have to fight it, 'cause you're strong enough to win without a war. Every heart has a rhythm. Let yours beat out so loudly that everyone can hear it. Yeah, I promise you don't need to hide it anymore. Oh, and never be afraid of doing something different. Dare to be something more. Trust the one who's been where you are, wishing all it was sticks and stones. Yeah, the words come deep, but they don't mean you're all alone. And you're not invisible. Hear me out. There's so much more to this life than what you're feeling now. And someday you'll look back on all these days, and all this pain is gonna be invisible. These labels that they give you, just 'cause they don't understand. If you look past this moment, you'll see you've got a friend waving a flag for who you are and all you're gonna do. Yeah, so here's to you, and here's to anyone who's ever felt invisible. And you're not invisible. Hear me out. There's so much more to life than what you're feeling now. Yeah, someday you'll look back on all these days, and all this pain is gonna be invisible. It'll be invisible. Aksyon Radyo. This is easy hugasin sa champion dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Hala, nagkabuhol-buhol na. Ay, makapag-sound trip na nga lang muna kaysa ma-stress lang ako sa traffic na to. Ganyan ang Pinoy.
Ang Pilipino, mapagtimpi. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, though it's trying to ride. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Yeah. Ooh, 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 when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single
honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name, when my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. And baby, your smile's forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. And maybe it's all part of a plan. Well, I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand. But baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. So baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Oh, darling, place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. Well, maybe we found love right where we are. And we found love right where we are. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you, all it does is just tear me down. 'Cause my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like ooh. Too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. My pride, my ego, my needs, and my selfish ways caused a good, strong woman like you to walk out my life. Now I'll never
get to clean up the mess I made. Oh, and that haunts me every time I close my eyes. It all just sounds like too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should've gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party, cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Although it hurts, I'll be the first to say that I was wrong. Oh, I know I'm probably much too late to try and apologize for my mistakes, but I just want you to know I hope he buys you flowers, I hope he holds your hand, give you all his hours when he has the chance. Take you to every party, cause I remember how much you loved to dance. Do all the things I should have done when I was your man. Do all the things I should have done when I was your man. Aksyon Radio! I get wings to fly. Oh, I'm alive. Yeah. When you call on me, when I hear you breathe, I get wings to fly. I feel that I'm alive. When you look at me, I can touch the sky. I know that I'm alive. When you bless the day, I just drift away. All my worries die. I'm glad that I'm alive. You've set my heart on fire, filled me with love, made me a woman on clouds above. Couldn't get much higher. My spirit takes flight, 'cause I am alive. Oh, when you call on me, when I hear you breathe, I get wings to fly. I feel that I'm alive. I am alive. When you reach for me, grace and speed the time. God knows that
Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. DWCM Action Radio Pangasinan, oras ngayon, alas 8:16 ng gabi. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. MX3. Dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato, kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake, brought to you by MX3. Dok, bakit yung mga na-diagnose na diabetic, biglang bumabagsak yung katawan? Bakit po? Once na ma-diagnose ang isang tao na diabetic, pero sa totoo lang, ang daming nagde-deny niyan. Kahit na yung sugar nila nasa 150 or 200 milligrams na, no? At ilang taon na hindi nila ma-maintain ito pababa, yung katawan medyo bumabagsak talaga eh. Well, kasi isipin natin to. Matamis ang dugo niya. Malapot ang dugo niya. Siyempre, pag malapot, malagkit ito. Hindi makadaloy ng maganda. So, isipin natin sa mata, kulang ng sustansya, lumalabo ito, nagkakaroon ng katarata. Ganun na rin sa kanyang mga muscles, no? Liliit ang mga ito dahil walang kumpletong daloy ng dugo. So, ipinapayo ko sa mga ganitong diabetiko, huwag nilang kalimutan ang pag-ehersisyo. 3 beses sa isang linggo ng kahit 30 minuto, malaking bagay yon para hindi mahulog ang kanilang pangangatawan. And of course, inom sila together with their medication nung magandang suplemento, yung MX3. Napakaganda dahil tumutulong ito to stabilize blood sugar. Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye dumit mancha. Hello Pride Bar Blue. Isang labalang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake, brought to you by MX3. Dok, bakit yung mga na-diagnose na diabetic, biglang bumabagsak yung katawan? Bakit po? Once na ma-diagnose ang isang tao na diabetic, pero sa totoo lang, ang daming nagde-deny niyan. Kahit na yung sugar nila nasa 150 or 200 milligrams na, no? At ilang taon na hindi nila ma-maintain ito pababa, yung katawan medyo bumabagsak talaga eh. Well, kasi isipin natin to. Matamis ang dugo niya. Malapot ang dugo niya. Siyempre, pag malapot, malagkit ito. Hindi makadaloy ng maganda. So, isipin natin sa mata, kulang ng sustansya, lumalabo ito, nagkakaroon ng katarata. Ganun na rin sa kanyang mga muscles, no? Liliit ang mga ito dahil walang kumpletong daloy ng dugo. So, ipinapayo ko sa mga ganitong diabetiko, huwag nilang kalimutan ang pag-ehersisyo. 3 beses sa isang linggo ng kahit 30 minuto, malaking bagay yon
para hindi mahulog ang kanilang pangangatawan. And of course, inom sila together with their medication ng magandang suplemento, yung MX3. Napakaganda dahil tumutulong ito to stabilize blood sugar. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Turn me loose from your hand. Let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains, clouds and forest fountains. Home along the lanes of the skyway, for this dark and lonely room projects a shadow cast in gloom, and my eyes are mirrors of the world outside, thinking of the ways that the wind can turn the tide, and these shadows turn from purple into gray. But just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell of new mown hay, to laugh and cry, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all, please free me from this aching metal ring, and open out this cage towards the sun. For just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Towards the dreams you left so very
faced the hardest times you could imagine. And many times her eyes fought back the tears. And when her youthful world was about to fall in, each time her slender shoulders bore the weight of our fears, and the sorrow no one hears still reigns in midnight silence in her ears. Let her cry, for she's a lady. Let her dream, she's a child. Let the rain fall down upon her. She's a free and gentle flower growing wild. And if by chance that I should hold her, let me hold her for a time. And if allowed with one possession, I will pick her from the garden to be Be careful how you touch her, for she'll wait. Sleep still
Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. DWCM Action Radio Pangasinan, oras ngayon, alas 8:37 ng gabi. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. MX3. Dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Ito ang oras ng panalangin. Panalangin para sa personal na pagbabago at pagbabalik loob sa Diyos. Ang mga petisyon na nilalaman ng panalangin ito ay hinango sa mga katuroan ng salita ng Diyos, ang Biblia. Ang salita ng Diyos mula sa mga awit 85, talatang 4 at 6 hanggang 9. Panumbalikin mo kami, O Diyos, ng aming kaligtasan. Ang pagkamuhi sa amin ay iyon ng wakasan. Ibangon mo kami, sana'y ibalik mo ang nawalang lakas, at kaming lingkod mo ay papurihan ka na taglay ang galak. Kaya ngayon, Yahweh, ipakita mo na ang pag-ibig mong wagas. Kami ay lingapin at sa kahirapan ay iyong iligtas. Aking naririnig mga pahayag na kay Yahweh nagmula. Sinasabi niyang ang mga lingkod niya'y magiging payapa kung magsisisi at di nababalik sa gawang masama. Ang nagpaparangal sa pangalan niya ay kanyang ililigtas. Sa ating lupain ay mananatili ang kanyang paglingap. Naway sabayan niyo ako sa panalangin ito. Mahabaging Panginoon, salamat at sa anumang oras ay maaari kaming lumapit sa iyo. Nagsisisi kami sa aming mga kasalanan at pagsuway sa iyong mga utos. Patawarin mo kami sa aming pagmamataas sa sarili, sa aming kakulangan ng pagmamahal, paggalang o habag sa aming kapwa, sa aming mga maling gawi at pag-uugali, at sa aming masasamang mga pag-iisip, pananalita at gawa, sa aming galit at puot at kawalan ng pagpapatawad sa aming kapwa.
at sa aming pagkalimot na magpasalamat sa iyong mga pagpapala sa araw-araw. Kami ay nagpapakumbaba at humihingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan, at tulad ng iyong pinag-utos, aming pinapatawad din ang mga nagkasala sa amin upang kami rin ay iyong patawarin. Kami nagpapatawad sa aming kapwa dahil din sa kami ay nagtitiwala na ikaw ang tagagawad sa amin ng tunay na katarungan sa iyong takdang panahon at paraan ayon sa iyong mga pangako. Pakalooban mo kami ng busilak na puso, O Diyos, at bigyan mo kami ng kalooban na matapat. Pagpalain mo kami ng iyong karunungan at kalakasan sa araw-araw upang makapamuhay kami ng matuwid alinsunod sa iyong mga panuntunan. Hiniling namin sa iyo na iyong patatagin ang aming pananampalataya at kalooban upang mapagtagumpayan namin ang mga tukso sa araw-araw. Bigyan niyo kami ng karunungan upang maiwasan namin ang mga maling pag-iisip at masamang impluensya. Hinihingi namin na kami ay iyong muling itayo kung saan kami nabuwal. Bigyan mo kami ng kakumbabaan sa paghingi ng tawad at pagkikipagbalik loob sa mga taong aming nasaktan. Aming tinatanggap at pinananaligan ang iyong di nagbabagong pagmamahal sa amin upang ibigin din namin ang aming kapwa tulad ng pag-ibig mo sa amin. Turuan mo kami na laging maging mapagpatawad sa mga nakakasala sa amin tulad ng iyong pagpapatawad sa aming mga kasalanan, nang kami ay mamuhay ng may kapayapaan sa ilalim ng iyong masaganang pabor at biyaya, at nang sa gayoy matanggap namin ang mga pagpapalang inilaan mo para sa amin. Dalangin namin, Panginoong Hesus, na maghari ka sa aming mga buhay, pamilya, sa aming mga pag-iisip at pag-uugali, sa aming komunidad, pamunuan, simbahan at sa aming bayan. Isinusuko namin ang aming sarili sa iyo bilang aming Panginoon at Manliligtas. Hinihiling namin na iyong bantayan at pangalagaan kami sa araw-araw. Ang aming pamilya, tahanan, negosyo, trabaho at paaralan, at iyong ilayo kami sa lahat ng kasamaan at kapahamakan. Naway kami ay iyong patatagin nang kami ay laging makasunod sa iyong kautusan at makalakad sa katuwiran at pag-ibig sa kapwa. Panginoon, kami ay nanunumbalik sa iyo. Naway akayan mo kami sa mga landas na matuwid, alang-alang sa iyong pangalan. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pagtugon sa aming mga dalangin na ito, sa pangalan ni Jesus. Amen. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Charm Fab Gold. Bakit makapun sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makapun sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong kumakapun sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo!
Closing time. Open all the doors and let you out into the world. Closing time. Turn all of the lights on over every boy and every girl. Closing time. One last call for alcohol, so finish your whiskey or beer. Closing time. You don't have to go home, but you can't stay here. I know who I want to take me home. I know who I want to take me home. I know who I want to take me home. Take me home. Closing time. Time for you to go out to the places you will be from. Closing time. This room won't be open till your brothers or your sisters come. So gather up your jackets, move it to the exit. I hope you have found a friend. Closing time. Every new beginning comes from some other beginning's end. Yeah. I know who I want to take me home. I know who I want to take me home. I know who I want to take me home. Take me home. Closing time. Time for you to go out to the places you will be from. I know who I want to take me home. I know who I want to take me home. I know who I want to take me home. Take me Closing time. Every new beginning comes from some other beginning's end. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan, ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. For the past 18 hours, you've been listening to station DWCM Aksyon Radio Pangasinan of Manila Broadcasting Company, managed by Balunsubol Broadcast Marketing Corporation. Aksyon Radio Pangasinan operates with a power of 10,000 watts digital stereo transmitter. Our main studios are located at Galvan Street, Dagupan City. Our transmitters at Barangay Lucao, Dagupan City. Aksyon Radio Pangasinan is a commercial broadcast radio station operated and maintained by duly licensed first-class radio telephone operators. Conrad B. Alvarez with license number 97-1P1-19987. Benji Salazar 93-1P1-4485.
Leoncio P. Tranes, 08-1P1-23499. Action Radio Pangasinan now concludes another day of broadcast and resume tomorrow at 4:30 in the morning. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Pangasinan, now signing off. Tandayumi Pangasinan ya pinabli Daan mo tan iyaligwas Yugagap kulawas Jag pusok Pangasinan Agkan nalingwanan Luyag ko yan ianakan Patagtakan yaman Matuan aligwas mo natay anong nangla Pasimbaloy di mapula Say pangkakasakay natay nalilik na Lapod pa na mablid sika Say dayat mo napnoy dakaptan say yaman Sakder na ka palandayan Kareunan tan santing mo Pangasinan Pablian tan lawas bantayan Lawas takan itanduro Pangasinan Arun katan bayubuan Panangampu pumyawalan abangunan Ikikinunkod siya paman Pangasinan luyag mitan yaman Pangasinan luyag mitan yaman Bayang magiliw, perlas ng silanganan Alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay Lupang hinirang, duyan ka ng magiting Sa manlulupig di ka pasisiin sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. May dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng walhatit pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo.